what's up guys? Welcome to my YouTube channel ulit. Okay, so makikita nyo, ganito yung itsura ko pag walang makeup. So, paano ba ako nag-makeup? Okay, so, konting consequence lang ito na ituturo ko sa inyo kung paano ako mag-makeup. Kasi, guys, nabanggit ko na ito sa unang YouTube ko eh. Gumagamit kasi ako guys ng sabon na LUXXE sa front row. So, white, number 2. Yun yung sa akin. So, gusto ko talaga siya lahat sa katawan. And okay siya, okay talaga siya. 100% approve ko siya. So, ang ganda niya sa mukha para sa katawan. And so, ngayon, i-discuss ko sa inyo kung paano ako nag-makeup. Watch. Okay, so yun nga guys, after ko mag-wash ng whitening bar soap na LUXXE, number 2, yun yung gamit ko. Gusto mo isang more than a year na or 2 years na. 2 years na ako gumagamit. After ko maggamit nun, maglagay sa mukha, gumagamit ko ng moisturiser cream na PM. Ito guys, nakikita nyo. So itong PM na to, diba, kasi ang alam natin, pwede siya sa rashes, yan sa mga sugat-sugat, agad ng lamok N65, ayan. Hindi natin alam, pwede natin siya moisturizer sa cream. So ang ginagawa niya sa mukha natin guys, kaya matakot, ginagawa niya guys, yung mga pimples nyo. Tinutulungan niya rin na maging makinis, anti-pekas, anti-peklat, anti-pimples. Yun, so ito yung ginagamit ko, ginagawa ko siya moisturizer cream. After ko magsabot itong LUXXE white. So, ayan, so mabibili niyo siya sa lahat ng Mercury drug outlet. Ayan, so konti lang, ayan lang. Then, ayan, i-spread ko lang siya ganyan. Ayan, spread ko lang siya. Ayan, talagang sanay ako sa kanya na gawin siyang moisturizer cream. So, ayan, okay na. Siyempre, lalagyan niya rin sa neck nyo. Ayan. So, kailangan. Tapos, after nyan, pwede na kayong gumamit ng mga cream. Kahit anong cream na pwedeng ibabaw nyo. Pwede yung skin white cream na bibili nyo rin sa Mercury Drug. Okay din ako doon. Pero kasi ngayon, ginagamit ako. So, ito yung cream ko. And so guys, ang ginagamit kong cream ngayon is yun nga, anything pwede kayong gumamit after nyo maglagay ng cream na moisturizer. Pwede kayong gumamit ng cream sa kanyang. Pero kasi sa akin, hiyang ako doon sa skin white na cream. Hindi ko siya mapapakita yung sample sa inyo, pero alam ko mabibili sa Mercury Drug. Then, ngayon kasi ang nilalagay ko is itong, hindi nyo natatanaw, nag-evil din ako. So, ang nilalagay kong cream is ito, Even True Flawless Ultra Matte Flawless Cream to Powder. So, cream to powder na siya guys. Ito yung kita nyo. So, ang kulay nito is porcelain. Kung gusto nyo mag-avail nito, sa Avon meron ito. Ayan, nalagay natin siya ganyan sa brush. Depende sa inyo kung paano kayo gumamit. Pinaka maganda na dalaga sa aking mata. Yun ang mainit. Talaga na siya guys. Ay, naku! Ano ba yan? Mapapansin nyo guys, medyo maputi. Pero syempre, Sa larangan, lansangan, madami kang madadaanan. Dapat diretso ang tingin, huwag kakaliwat kanan. Na hindi makapaniwala sa tangi mong kagandahan. Nung una kang makita, muntik na akong makulunat. Ang aking matang sa dilim, di nakakakita. Ilusyon lamang palang na ikaw ay makakasama. Mag-ingat sa paligid, baka ikaw na ang makamasamot. Ang walang tumataas, lahat bumababa. Tumapos, ikaw lang ang tatapos. Sa tabi upuan sa buhay, makaaraos. Nasayang na lamang, walang paapaalam. Tinulak ng sarili kang mali ang naranasan. Iniwan ang nakaraan na parang panaginip. Ang lilisan ng mga problema at sarili ng makikin. Naginip ang mga balakid na nasa daan. so guys, gumagamit ako ng powder na to sa Avon din. Ito siya, Avon. Ganda na dalaga sa aking mata. Ikaw na ang pinaka. Ganda na dalaga sa aking mata. Sa buhay ko may problema. Bawat dilema, huwag magpakain sa mga sarili ng problema. Kalimutan at ating sundin mga tulong ng ama. Palagyan ng pagkikita. Tulong ako na rawat na lang. Ang aking mga dalangin. Ang mga dalangin. Ikaw ang pinaka. Ganda na
daan. Hinay lang at bakap, mo'y paglahuan. Daming manlolok sa paligid sa daan. Hinay lang at bakap, mo'y paglahuan. Ikaw ang pinaka ganda ng dalaga sa aking mata. Ikaw ang pinaka ganda ng dalaga sa aking mata. Ikaw ang pinaka ganda ng dalaga sa aking Ako kasi ang mata. ginagawa ko dahil medyo kapal naman na yung ano ko. Yung kilay ko, ang ginagawa ko, nilalining ko na lang sa baba, tsaka sa taas. Gumagawa na lang ako ng lining. So ayan, nakikita niyo diba? Lining na lang ang ginagawa ko. Ayan. So niline ko siya. Ayan, so yun yung naitsura. Tapos ang gagawin ko is i-brush ko na lang. After nyo may lining, gano'n na, natip ko lang sa inyo to guys. Kailangan gumamit kayo ng brush. Hindi yung brush na ano, ayan, so okay na nailagay na natin. So next is yung mascara naman. Sabi, mga pilik mata. Okay. So ito, came from Avon Parents Simply Pretty. So mas maganda to, tag 149 lang ata. Maganda siya kasi tingnan niyo nakikita niyo. Wala akong eyelash nga, so makikita niyo. So ayan guys, nailagay ko na. Ito ko siya nailagay. Kayo, kayong bala kung gano'ng kakapal yung gusto nyo. Depende kasi sa mascara na gamit nyo. So depende din sa brush. Ako kasi pag namimili ako ng mascara type, pinipili ko yung brush kung ano yung nagagawa niya sa pilik mata. So kung papansin nyo guys, kumapal na yung pilik mata ko kanina. Ay diba? Ngayon, ayun siya makita nyo. Diba kanina wala akong pilik mata? So ayun na siya. Yan, diba? Charot! Naka-eyelash extension ako. Yan, diba? So, next natin is yung ginagamit kong lipstick. Ayan guys, kung nagamit ako itong lipstick, syempre, made from Avon pa rin. Ayoko na kasi ng mga matte. Kasi dati gumagamit ako nun. So, ang nangyayari sa lips ko, namamalat siya. So, ayoko na ng ganun, masakit. So, ito, maganda to. Colorless lang siya. Magic color. Familiar kayo siguro sa ganito. So, ito yan. Yung flavor type niya is mango yellow. So, try natin. Gusto ko kasi yung parang nag-shiny lang yung lips ko. Ayan. Ayan guys, gusto napapansin nyo yan. Ayan na, okay na. So, ayun na. So, next, kayo, kung gusto nyo lang, diba, maglagay kayo ng blush on, okay din yun. So, ganda rin siya. So, ayun na. So, nabuan na natin ang aking makeup routine. Gosh. So, wait lang. And so, ayun guys, naglagay rin ako ng kalting blush on sa aking face. Ayan, para una, yung blush tayo, hindi tayo masyadong maputla. Ayan. Okay, so what's up guys? Tapos na tayo. We're done. At ayun na nga yung naging makeup ko. Naglagay lang ako ng konting blush on. Para kunyari, hindi naman tayo masyadong maputla. So ayun na. Yun na, naituro ko na sa inyo, na-share ko na sa inyo kung ano yung makeup routine ko. Kung paano ako yung makeup. Simple lang, diba? Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki. At ayun na. Nature ko, ayun na. Pasok ko na niya. Ready to go na ako. Bakbakan na sa trabaho. Okay, so, salamat. I hope you enjoy guys my video. Salamat. So, sana nakatulong yung makeup kit ko kung paano kayo mag-makeup na mura lang, hindi ka gagastos. Okay, so, salamat guys. Thank you. So, hindi pa ako tapos guys. Okay na. Bye-bye. So, abangan nyo ako sa mga next video ko. Ayun yung parapol ko. Palagi ko kayong i-update. Tuloy-tuloy pa rin po yun. Tuloy-tuloy lang po yung comment below nyo ng CP number nyo with hashtag your CP number dito sa lahat ng videos ko na mapapanood nyo. Okay, so, within 1 month, i-announce ko kung paano ko bubunutin yung 10 winners ng 100 pesos regular load. Sana pag-inantay nyo guys, subscribe na sa my YouTube channel ko. And huwag nyo kalimutan mag-put down, comment below ng CP number nyo para sa hashtag your CP number. And para may chance kayong manalo, 10 winners ang pipiliin ko para manalo ng 100 pesos regular load. Salamat, bye-bye!